ng mga aktibidad para po sa Lingayen Bagoong Festival. Ilatag na po ito yung kanilang magiging activity sa Bagoong Festival 2026 sa Lingayen, Pangasinan bilang bahagi po ng pagdiriwang na naglalayong itampok ang tanyag na bagoong at mayamang kultura ng mga Pangasinense. Magsisimula ang selebrasyon sa Marso 18 sa pamamagitan ng Lingayen Bagoong Civic Parade na tampok ang drum and lyre at street dancing exhibition. Sa parehong araw, isasagawa rin ang Miss Gay Lingayen 2026. Sa Marso 19 naman, itatampok ang Lutong Lingayen Cooking Taway-Taway Food Showcase. At pagsapit ng gabi ay magaganap ang labi na manag inasin, isang cultural presentation na magbibigay diin sa lokal na wika tradisyon ng Pangasinan. Sa uling araw ng selebrasyon sa Marso 20, sasagawa ang Pasyar Panag Inasin, isang educational tour sa Bagoong Factory. Magtatapos ang festival sa Kalutan, Tugtugan at Dalana sa Lingayen Plaza Circle. Inaasahan naman na dadagsa mga residente at turista sa 3 araw na pagdiriwang upang higit na maitaguyod pa ang Lingayen Bagoong bilang isa sa pangunahing produkto ng bayan kasabay ng pagpapalakas ng lokal na turismo. IFM News. IFM News. IFM News.